daw. Kali ko sa bagong. Ay, bitigan na po ako ng pinusol. Lupot na tanga.
Wala.
Bawa mo to, sipinta. Hindi, manakawa mo to. Paano rin nagiliw mo na? Ibaray,
Era 25 hoy.
Eh?
Yo. Yun bagaw. Ay, no.
Ewan daw lang sumulak sa alak mo. Ay, ko, babae ko, magabi. Boat.
Waray ko ay.
Si John Esquivel. Ya, ano po, yan po ka mo naman sa Borneo. Sige, sige. Pinablas ka na lang din sir sa may Kabarameda. Duway ni partil niya. Bayad to sir, 139.
Ilon. Bilisan mo na, baka masasakit ha. Sasama ka, sumama ka.
Patay ko tulo. Ano ito?
Hindi man na problema ko sa ano.
Saan ka na? Magsimama na mo? Saga. Di ba?
Di ba, ma?
kuya.
May mga pasira yung mga kasanawang, kaya may alam mo yung nag-aabot nila. Mo pala siya, asa ang pala sa may bahay. Tapos hanggang pula. Ang gusto mo nila ba yung bula ba yung ano mga magayong lulubon. Kapag yung mga bigkaraan nila, mga laba. Tapos bula, mga lulubon, mga sila, nila. Aray na nga po. Kalamanan, awang noon, kung paano sumalde, sila ang pa. Balik na. Kasi kung ano kayo, no? Wala, di ka rin bang bayad mo sa asawa? Bayad. Sa akin, siya, wala. Dito tayo dito. Hindi mo magagawa. Pero nalig mo na kabayo ito. Nahuli ko na sa akin. Mga kabayo. Hindi mo na kabayo naman. Nawan. Iba na mo sa apay ito. Kung ito, ako. Pag-usaw mo siya. Kabayo nandito kaya. Iba lang niya. Then mo sa akin. Iba lang yung panghilig mo. Kabayo. May nagkasama nito. Puro sulay ko. Sulay nito na kabayo. Iba lang usapan nito. Sabi na yan. Ako, unyan. Ilaw. Ayaw. Kaso ang aling. Mali na lang ang ibaw. Yung mga hula ka. Ako makaus dyan. Iburo yan ng malinaw. Nagulak-hula ako mga tao. Kabot na ng kawan. Wala na, ilaw. Gusto mo, nalaw. Ito. Eh, ang naglaw ang kaya. Ang nalaw ko lang kaya. Kaya niya, wala siguro, siguro niya, kung naglalako sa laga, wala alam ko,
pamilya sila. Maulo yun nila. Pagka-pop, kailan pa ako ba?
Bawal ka ba? Masaway ba? Hindi ka na magpapos ka.
Wait lang! Karen! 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 Clarence! Clarence! Bakla! Bakla! Clarence! Bakla! Sino ba kalindong?
Sa barangay baga ano dyan? Bulang dyan, baka dyan ang bulang. Ang iba dito ang bulan, may parang kabaraya. Hindi, kung na ito sa Rambel, May bumubig ba yan si Bula? ipot lang ka na. Respeto pa din. Oo, ano, Yeah. Mag-subscribe ka. Iya. Mag-follow ka ba? Follow. Comment. And share. And share. Bye! Baby, ko. Ano? Ano? Para sa ito.
Pasigdin ang alik na rin. Ano, pasikot. Dali na. Magdigdi ka, madon kita. Pasiwon. No. Now get the plan. Hayop to. Magpasiwon kita, Klalen. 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 Ano yun ka? Kiling na. Ano? Pwede ba dyan? Dalawang na.
Yeah. Ha? 20... 21 na? 22. Domingo? Ano, sigurado ka na? Ito isa. Wala ko na. Yung ano yung update, yung anak ko, update. Hindi ko kaya mag-wise. Sunod na kami yung kumatry ko. Masada ko sama. Hindi, firma na. Ito na balik ka, pero sige mo naman. Sige mo. Sige, ano? Yan ang laki dito. Nag-bike. Makandaw. Naglaho na makandaw. Hindi ba may nabitot siya? Tawa. Paano ka maayos?
Sabi ko, nainit ka na sa duwa. Lagi pa sa panog, sa may tayo sa blue, pwede. Impossible.
sa mga karins ng hayop. Mataw kang hayop ka. O dito, mataw ka si karins. Sir. Dahil na, wala ka ako. Ito, makaligo. Pabalik ka? Balik, yung mga tao ko dyan balik. Yung balik ko. Ay, lali ah. Balik, makalit kita balik. Tao ko balik yung. Buto pa niya. Ay, balik na ako. Kaya ito. Ato. Wala ko na, dumang sa ilan. Kaya ito lang doon. Ado na, taro. Milang wait. Ulan, sako. Wala ka na ka. Ay, magawas ka pa. Magayang, kira ko baga. Hindi ka nga nagpipili. Anong pili mo dumaan? Buti man yung hamburger. May hamburger. Kapag nila ulan ay malagpili.
Oh, game on. Take on. Take on. Ha? Maruan? Agak marong. Ay, ano? Ito na. Ito na.
Ay, ito di pinig. Ay, ano? Pati nga. Hindi ko rin sulit. Jose. Jose. 30 ako, boss. Sabi mo sa kay boy. Sakay sabay ko. Boss. Sabay ko si boy.
Barbecue, manarindal ako. Di ba nag-ako?
Naka-G si G. Naka-G. Bakit mo naman ako? Sige. Gusto ko nga, G. Hindi mo ko tawag nilo. Di ba, buddy? 35. Ladag mo na. Oh, sige. Ano ba? Buksan na kita ba? Surat yun, oh. Pero na ako. Patigang ka mo ako. Eh, manirang niya na ako.
sabog. Yan. Saga. Uy, basketball lang dyan ako.
naman na, ba't magbalyo? Water pa din. Uy, ay. Ano ba rin?
Palitan mo pala. Wala lang kasi. Dito ko napili. Okay. Ah, Kaya ko lang ko. Ang guwapa ni Tato, alas 10, 20, 25. Iya, sila siya. Balikan ka saya. Kau na jauh. Dim. Dim. Oh. Import ko ngayon, siguro sa likunin na ako bakal. Makulog na. May kulog. Amat mo lang ba?
May tulang naman ako sa Teka, maka-internet. pagkabak, siya nagpakubad, at nagpasiba. Oh, what's up? Bigpaugat, irang mga Yan, mabugan. Kawawa. Kapala ka mo. Nakababaw sa bakal. Kung sila kang kalakong, malakang. Ay, kabot. Para karawa.
Kita lang. Go! Sino nag-test na si Matulad sa... May... Tanda, talabit ka? Ano? Ikaw ba kayo tika? Ha? Puro na dyan ba tika? Ano ba ka
Mahal. Paninda.
Abot ka ni Ma. Si ano sa akong gusto. Ginani. Yan.
Diyan ang kumain sa medyo sa plaza. Okay.
Uy, ano ba? Ano ba? Ano? May tatlong bibi ang nakita. Ay, kasi meron.
wala kang magbigay. Wala kang magbigay. Diyan na namin, Jay. Bisa pa doon.
Ay, yan yung... Ito. Uy, hindi ko tanga. Yung may buto, muslim ko to. Oo, hindi ko kaya ba? Gusto ko nilagod na pingka. Tinda nga na itong 8. Pinapalit ko pa. Nagit ko palit yung nabutot ko kapag natuwa mo. Wait nga, dito wala akong mo makita. Gusto ako nagod na pingka. Dapat di mo ito pinalik na.
Ano, stock na wala. Ano, disinibig sila. Yun? Teka nung wakad magkakailangan. Wow. Puro ka pag computer.
Wala banda? Taong baga.
Wala ma'am, para joke. Ate, ilaw pa. Ilaw pa. Ilaw na ako.
Araw-araw. Up. Ay, wala na. Masay pipito. Miyara. Hello? Kaya kung nagkailangan. Ha? Kaya kung nagkailangan. Siyempre, kung kailang araw. Ha? Ganyan na kaming araw. Ulo, dyan ka. Nakapagalaran dyan.
Hindi ka dalawan. Ma, bakal na.
Lagyan sa pauli. Kita din mo. Hindi na talaga kita naglagay. Lumaban yun. Ito banta. Hindi na dalag.
Wow! Ayun lang oh. Batis yung naman, sakaat, sakabalis ko. Siyempre, para ano nang mata na ako. Yan ko para ano nang mata.
Lagi lang siya. Asa kay sila asa mo ang sayan. Sino maligaw ka pa? Yo, dito na.
Nada. Ano, dali ka ba magas? Kurang ugas na ito, ma. Naman sa agad na ako na. Hindi lang. Hindi ko rin. Di ko alam bakit may papatudig.
Very good. Ewa, konti. Pinata.
Ano ako? Ano ako? Man, one and two lots. Seryoso na. Si Sambo. Ano? Yung magpunta magsipiso, butbutan mo pa ako. Gusto ni Tommy ko. Nandun na 1.19. Ano? Ano sa kol? Tawin na, may T-Rex ako. Ikaw ako daw. Ikaw na, okay. Pero ano? Tapos ulit ako dito. Atawang tayo. Ikaw. Hindi nakapor. Oy, DJ. Halo. Napi ko. Iyo. Nagkagawin ko na po. Ano, kumakaw pa pwede sige. May kalas ako kumakaw pa pwede. Mga pala. Kung ito kasi, ano ka, referral. Ano ba ako? Ano naman ito? Work ano doon? Ito, always. Money. Ay nga, luti kung anong mga alam mo, mga isada mo dito. Doon na sa first team. Doon na sa first team ang bupal ka. Okay, di ako, ito ko na. Hindi, kapala ko ng masa. Doon ko na balik yung mga bot. Small sa ano, third kita. Dakol pang bond, dakol pang kwarto, dakol pang ano, 2.5 mo siya ng max. mga 2.5 pero bakit ba? 2.5, baka mga 25,000. Ano eh. Indra nga Mike, so ano, million to Bonte. oh, at least, si Indra nga eh. Ano, si Indra, ano ka, true for 20,000. Malas pa ako. Pare pa si Uzo, sa seminar, response yung mga ano, pero siya, Malas na. Malas. wala ka lang yun na, Ano, 15K. Mga 15K. Tulong pala sa na. Okay, money. Ang chap-chap lang gud ano, chap-chap pa rin. Ano, rakit-rakit. Ito nga pa. ano da ko ni Miguel Biwan na ka mo. Iyo. Yan. Ano? Yan. Hindi ko malang before. O tanong mo yan mo, before sa ako ba ako before? Hindi mo na mabibor namin. Lugi ako sa iyo. Tama. Gusto ka, may TTK, yan na lahi. Makalog yun na. Bumura ako no. Uy, ah, Tipo, Kahit mura ka. ang veteran. Hindi mo naman. Nag-jeep ako matagit-agit na yung mga beautiful pa ako na. Dapat hindi. Bu. Hala ba? Nag-jeep ka rin siya na. Ano yung expect? 20,000 no? Para dito na. Ibig ka na sa kapag ako sa... ano, Gray. Ito mga area, ano ng mga ano. Huwag mo salutin siya, Kantor. Special nga ni. Naka-ano ka man, naka-shirt. Naka-shirt ka sa ano. Pag yun ako baga. Sige, skill, masigano. Taga-skill. Pal-pal, taga-aga. Ay, siyempre, deman, iyan mga, deman, puro pinduto mo, deman, maano, siyempre, deman talaga, dapat, skill, mag-ano ka sa kuta, magma, dali, mga gano'n ito. Magmao. Bigyan na o. Yan o. May exam, talaga, kung di gamit mo na.
pagkain mo, no, kay Tutor. Ako sa'yo. Yung lalaki titingan ako mo, no? Ako, Toy, baka naman, Toy. Chitan mo ako, Toy. Kung ano sa sa'yo, yaman, Toy. Sabi na ako. Pinagkuhan lang ba? Ano, para, nakasisit lang. Pilikin, taking, piso, ang sarap. Piso, ang sarap. Table pa eh. Yung pinputa, padakon mo. Piso, pero ano, pilit. Piso. Ano? Yan, kamanaan. Sabi ka pa sa tayo, Pero malilagay. Pwede. Wala Kung pa ano ko tato, magpapipro ka na ba ko ta? eh. Di ba, taka. Anong taka? May ano mo baga dyan? Ano, ice, kung pinapapipro na dapat sinama sa dyan. mag-automarad ka. Oo, Ito tugira. pa balitin ko tumarad. Kaya nga, teleport to gear. Oo. Pag na ano mo nito, pag nakawa ka ng gear, lumakas na may kulot na. Maaga sa kahit ito. Gano'n naman si Graybird. Nakagalan ko pasakay ni. Gawin ako ito. Gawin niya ako. 3K. Imisa makapapipro na yung tutor. Yeah, 3K. Balik sa Bigay. Ayun, katawid ako. Ay, tulad ako. Balik ako lang. Tanay, balik daro ako lang sa tango. Scam. Ito, ipapipro na. Wala akong game pass. Ha? Teka ano? Wala akong game pass. Wala, tapos ka niya. Hindi siya makapapipro ka na. Ano po Sige, magkano? tara na ako. Wala. Recharge sige ako sa third game. Basta call mo, maski mo call mo, basta banggi. Basta ito ng mira, hindi ko na ano. Tulog ka. Para Tanaliho ko naman eh. Tapos ka niya. Walang tools ko sa ako. Isi man. sorry ko, sipong ko ta, para pa-price mo ako, nag-auto maka-adjust ko. Wala man yan. Araw, mga araw. Mabalik isa ako, Paul. Ano ka? Rap, da, ra, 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 rap, pa.
Ang burger. Sira ng alaw. Bakit ka magilakta na talaga? Anong gusto na pare? Wala man daw. Pina. Okay, kasi na. Pag mo ako mamaya.
Report.
hindi na si Pong. Cheat. Hindi mo kaya mag-cheat? Hindi mo kaya mag-ano? Sige. John, mabapulit ka? Yun, taka. Wala ka. Yan, mapulit. Pagbuno ka ba? Una, umuya, una mapulit. Kamasarap ng bar, oh. Ikaw yun. Ganda. Pwede na exercise ko. Ay. Oh. Jay. Yan na. Wait. Yeah. Sign, second year, third year. Sikon si Senga. Pwede na ako sa'yo mo. Pag na sa ako tayo mo, mag-out ka na. Third year ako. Ang dali. Pwede na ako sa'yo mo. Sige, take lang. Ayun sa inyo, 50. Hindi kong sino na. Pag Pwede na sa'yo mo. Ikaw ka na. Sige siya. Third year. Sige, ate ko. Naka-out ka na. Umakot ako. 50? Hindi kong si. Ate ko. Alat. Bajing ka ako. Sige, sige.
I told you that I've fallen. And I like the way you say my name. Abok mo!
Sabahan ko na. CJ Vlog, CJ Vlog. Ano? Sabahan ko doon sa duel ko doon, hindi ko kami na people. Sabahan ko ngayon. Pwede rin na ako doon. Kuto or Thailand.
Ako ba?
Kaya dun ka, ano,
Ano ba yung nagka-iniluga sa iyo, no? Oo, mati ka. Ano yun yan eh, kung computer mo kukuha. Ay, ano ba ang pala? Ay, wala tayo naglaw. Masuko na ako?
Yo. Nagano pa doon. Important day na may tanda.
nung grade 11 kaya ako, binawi ng mama. Tsaka rin, so, national transport. Binawi ko. Sa tabako. Matay man daw. Ay, just down is good. Ha? Down. Tinda, nagsimabot ka. Ika, lagi ka. Ano sa mga 30 ba guys? Ay, 30. Ano kaya ang motibo ko pa ito? 40 din. Times 5. 60. At that's the one. Ay, ito pa. Eh, di ba hindi na sana ko? Nagdayo na naman ang number. Kailangan lalagyan mo na pag ano, na minahirap na na. Yeah. Ano yung nasa ka? Ay, mahal eh. Nakuha sa tarapo dyan. Yung madumi mo pinalapo mo. Babakara. Ayun daw, ano?
Kaganon mo naman sa nandiyan naman, Tim.
Ay, ganap pa nakagana tayo. Una pag sabuti mo yung tanda yung ako na makakanta. Kaya ko tanda.